Pagpalain naman ang Panginoon ng kanyang mga anak na mga matatapat at ibalik ng makamilyong beses. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At nasa final hour na tayo. Amen? At magising na ang mga anak ng Diyos. Pinakamalagang bahagi ng ating pong pananambahan. Kaya bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo na pong lahat ay daglian ng tumayo. Tumayo na po tayo mga minamahal ko, hallelujah. At narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferreira. Praise the Lord, hallelujah. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. At po pong malakpak na malakas sa ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. At tayo po ay dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dahil ang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal po sa maraming salamat po sa kalakas na tagalin po namin sa mga oras ito. Po ay nagmumula sa iyo at pagkakataon binibigay po sa amin. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo, Panginoon, sa buong magdamag na ito, Panginoon. Pupulat sa madalangin na aming gilagat, may Evangelista, World Estrada, Almeida, ay po maminamal na mga manggagawa. May kami kapatawaran sa mo kami supo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa iyong Panginoon. Huwag mo nawatig namin, digo pagkasala ko ito, puso nagsisisa oras ito. At sa iyong pagkakaroon salita, lagisan mo yung salita, patabulikod sa kanila, wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, with gamitin mo dalawang papapalang espiritual, sa iyong pumawag kapag sa dako ito, lalo na pumami ng mga bisita. Pagpalayam kami sama-sama namin sinasaway, lahat ng demonyo hadlang, because cast out in the magic of Jesus, cast out in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay makaupo at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos. Ano ang nais ng mahal na Panginoon? Ipahayag sa bawat sa ating mahal na Panginoon sa araw na ito. Mga po lahat, sa kapahintulutan ng ating pong beloved preacher, bumabati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinangunahan po natin pong ginagalang at binamahal Evangelista at Evangelist Walde Estrada Almeida. Sa mga ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome at magpatuloy lang po tapusin yung ating pong banal na gawain upang kayo po ay lubos na pagpalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. And of course, we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At pinangasiwang po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuinin. Sa kanyang mga anak, ating beloved servants, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At kunin na po natin ang mga Biblia, ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Epeso, from the book of Ephesians, chapter 6, verse 12. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Epeso, Kabanata 6, talata po ay 12, ito po ang nakasulat. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitaasan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa English please, for we wrestle not against flesh and blood. Hindi daw tayo nakikipagbaka, hindi daw tayo nakikipaglaban sa isang taong may dugo at katawan. Amen. But against principalities, against powers, against rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
Amen. Alam po ninyo mga minamahal, ang buhay ng Kristiyano, araw-araw po mayroon tayo mga kanya-kanya mga dinaranas. Ang ilan, sila po mga minamahal ay dumaranas ng mga karamdaman. Amen. Amen. Pero ang sabi ng Biblia mga minamahal, tayo daw po mga minamahal ay nakakadamas ng mga karamdaman na yan. Hindi dahil sa talagang yan ay gawa ng tao, kundi ang sinasabi ng Biblia, we wrestle against the rulers and powers of darkness. Amen. Ito daw po yung mga bad character natin na ginagawa araw-araw. Amen? Yung mga bad character na yan, yung ating kapwa na ginagawa sa atin, huwag tayong mainis doon sa tao. Amen? Kundi doon sa diablo na gumagawa noong bad character ng tao. Amen? Kaya nga sabi ng ating mga pangaral minsan mga minamahal, kung minsan ang Diyos ay galit hindi doon sa taong may cancer, kundi doon sa cancer. Amen. Sapagkat yung cancer, mga minamahal, yung karamdaman na yon, that is the power of darkness. Amen. Yung mga samang pag-ugali ng kapwa mo, bigla kang awayin, bigla kang babasusin. Those are powers of darkness na sinasabi ng Biblia. Yung persecution na ginagawa sa iyo ng iyong kamag-anak, yan ay yung tinatawag natin powers or principalities of darkness. Amen? Kaya nga sabi diyan, huwag ka magalit doon sa nagpe-persecute sa iyo, kundi magalit ka sa demonyo na nagbibigay ng persecution, ibinilagay sa tao na kausap mo upang i-persecute ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And even yung ating araw-araw, nakarama tayo ng kahirapan. Bakit? Sometimes, ginagamit ng mga tao para hindi tayo tanggapin sa trabaho. Amen. These are powers of the devil. Amen? Ito yung mga kapangyarihan ng diablo, mga minamahal, na ang sabi ng Biblia, hindi yung mga taong yan ang ating kalaban. Ang kailangan nating gamitin, mga minamahal, ay yung kapangyarihang ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi dyan, we wrestle not against flesh and blood. Paano mo susuntukin ang Espiritu? Paano mo susuntukin ang persecution? Paano mo susuntukin mga trials? Paano mo susuntukin ang kahirapan? Hindi mo magagawa yan. Amen? Kaya ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo daw po, mga minamahal, ay humaharap sa mga bagay na yan, let us learn that these are arrows, the darts of Satan. Ito yung mga pana ni Satanas. Amen? Kaya mga minamahal dito sa Kalatang Awit, ang kabanata 64, talatay 2 hanggang 3. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 64. Amen. Ang talata po ay 2 hanggang 3. Ikubli mo ako sa lihim na payo ng mga manggagawa ng kasamaan, sa pangulo ng mga manggagawa ng kasamaan, na siyang naghahasa ng kanilang dila na parang tabak at pinapahilagpos ang kanilang mga palaso sa makatuwid bagay ang masasakit na salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, nakada naman ng mga sakit ng damdamin, umiyak tayo, na sometimes may trials tayo, may takot tayo nararamdaman. These are darts of Satan. Amen? Ito'y gawa ni Satanas, mga minamahal, na ibinabato niya sa bawat Kristiyano, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, sa araw-araw, di natin nalalaman, bakit kaya, ang ganda-ganda ng araw kanina, biglang kumulog, kumidlat, at wala akong masakyan ngayon. Ginagawa lahat yan ng Satanas upang mapahamak ang Kristiyano. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, Aklat ng Awit, kindly, Aklat ng Awit, Kabanata 91, talatay 5 hanggang 6, italon sa 10 hanggang 11. Amen. Ito po nakasulat, ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw.
dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pagibaman na sumisira sa katanghaliang tapat sa Diyos. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Kung titingnan niyo, mga minamahal, sabi nga lahat ng mga kalaban natin ginagawa sa Kristiyano, lahat yung gawa ng kawayan. Amen? And hindi natin pwedeng suntukin. Amen? And we call it, these are arrows. Ito yung mga palaso ni Satanas upang ipahamak ang Kristiyano. Pero ang sabi naman na huwag kang matakot yan. Amen. Amen. Kapag nalalaman mo, mga minamahal, na mayroong bumabato sa iyo, may pumapana sa iyo, ibig sabihin ikaw ay mabuting bunga. Amen? Gumagawa ka ng kalumang na Panginoon, kaya pinipilit kang itumba. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo daw po ay sa bawat paglakad natin, habang hawak natin, o tayo po mga minamahal nagpapahawak sa mahal na Panginoon, ang sinasabi na, thou shall not be afraid for the terror by night. Sa gabi, huwag kang matakot. Amen. Nor for the arrow that flieth by day. Yung mga palaso na yan ni Satanas, huwag kang matakot yan. Nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth the noonday. Amen? Amen. Kung titignan niyo, mga minamahal, ang pag-iingat ng Diyos ay 24 hours. Ibalik natin yung talatang yun. Tingnan niyo yung mga minamahal. Sabi niyan, sa 5. Sabi niya, no? Thou shall not be afraid, terror by night. O, di gabi. Ha? Nor the arrow that flies by day. Grabe. Gabi. Umaga. Next. Pestilence and work is in the darkness, nor the destruction that waited the noonday. Grabe. 24 hours tayo pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng verse 10, mga minamahal? Kylie, there shall no evil befall thee. Amen? Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, neither shall any plague that come nigh thy dwelling. For he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Ang kanyang anghel ay naka-in-charge sa atin. Amen? Upang tayo ay pag-ingatan 24 hours a day. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. So bagamat alam natin, mga minamahal, na sinasabi na we wrestle not against flesh and blood, sapagkat araw-araw may ginagawa ang diablo, mga minamahal, sinasabi pa rin na wala pa yun, ngunit huwag kang matakot. Amen. Sapagkat ako'y maglalagay ng anghel, bagamat panahin ka na ng panahin, ang sabi ng talata, hindi lalapit sa iyo yan, sapagkat pag-iingatan ka ng aking anghel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So how to battle the rulers and powers of darkness and spiritual wickedness? Paano ba natin lalabanan yan? Amen? Brother, anong gagawin ko? Totoo, hindi ako matatakot, pero mananahimik na lang ba ako? Sasalag na lang ba ako diretso? Amen? Amen? Kanina, medyo nag-uusap-usap kami, mga minamahal. Sometimes kapag tayo po kasi kuminsan ay nakaka-experience kuminsan kapag ini-invite tayo sa mga prayer na mga, like for example, house blessing, amen? At sometimes maging sa mga iaalay na bata, amen? Mga kamag-anak natin na nauna na doon sa kabilang buhay, amen? Sometimes, ihanda din natin yung ating sarili as nag-i-invite, amen? Kasi sometimes napapahamak kuminsan at napoprovoke kuminsan yung ating mga manggagawa na pupunta. Siguraduhin natin yung security, amen? Ayusin natin na everything is okay, na oras ito ng pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon.
Sapagat pupunta doon, spiritual na spiritual, babalik talagang mapupurubok. Pangit yun. Amen? Kapag bumigay pa, di ibig sabihin, mapupulan pa ang banal na iglesia. Amen? These are arrows of the devil. Ito yung mga pana ni Satanas. Amen? Na kinakailangan, kung minsan, sometimes, bumibigay na tayo mga minamahal. Kaya sabi natin, paano ko lalabanan yung brother? Paano ko yung haharapin kapag dumating ako sa puntong ganun? At talagang sagad na yung aking sometimes pagka-Kristiyano. Pumalakpak po muna tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ephesians chapter 6, verses 13 up to 17. Amen. Aklat po ng Efeso Kabanata 6, talatay 13 hanggang 17, ito pong nakasulat. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran at ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng nangagniningas na suligi ng masama. At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tingnan niyo yung mga minamahal dyan. Sabi na, kapag kayo makikipagbakap, siguraduhin niyo you put the whole armor of God. Amen? Madaling sabihin, pero it's not just that easy kung yung gagawin yan, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng unang talata, mga minamahal, ang sabi diyan, wherefore take unto thee the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day. Take note, in the evil day. Darating yung araw na evil. And having done all, to stand. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Kung tayo daw po, mga minamahal, harap sa pang-araw-araw na buhay, sapagkat punong-puno yan ng mga pagsubok sa buhay. Ang sinasabi ng Biblia, never forget to put on the whole armor of God. At kapag upang na sa ganun, tayo daw po, mga minamahal, ay makatagal. Hindi sinabing tayo parati malakas. Ang sinabi niya, para ikaw ay makatagal. Anong ibig sabihin niyan? Dumarating ang mga palaso ni Satanas, mga minamahal ng mga pagsubok sa buhay, bibigay ka na. Amen? Malapit na. Amen. Praise the Lord. Ay talagang, kaya may tayong tinatawag na, ay, babagsak na ako. Kunting kibot na lang talagang bibigay na ako. Amen? Pero because of the whole armor of God, ang Kristiyano nakakatagal at patuloy na kumakapit sa mahal na Panginoon. Amen. Bagamat napakaraming pagsubok, mga minamahal, pinipilit pa niyang dumalo sa banal na gawain. Bakit? Para makapakinig ng salita ng Diyos, ma-revive sa pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? These are the whole armor of God. Na kapag iyong naisuot to, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, ang Kristiyanong bumabagsak na, pipilitin at pipilitin makatayo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niyan, that ye may be able to withstand in the evil day. Put on the whole armor. Amen? Bibigay ka na. Talagang pinuprovoke ka na. But still, because you have that whole armor of God, sabi ko nga sa ating mga kapatid, pasalamat ka at ikaw nandun very spiritual. Amen? Kung ibang iba yan, hindi ganun kadali yun. Amen? Glory to God lang ang kaparehan sa Diyos. Pero sabi niya, nagagawa natin because we have put on the whole armor of God. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano ba yung whole armor of God, mga minamahal? Ang sabi niya, truth be our lion's guard. Alam po niyo yung mandirigma, bago makipagdigma yan, mayroong babalutin ng katawan dito sa bewang. Babalutin niya yan ng girt, yung tinatawag nating tela yan. Para sa ganun, ano man at ano ba yung matibay siya. Ano man pagkikipaglaban, yun ang magiging isa sa kanyang paghuhugutan niya ng kanyang lakas sa pagkikipagdigma. Amen? Daw ang kukunan yung katotohanan.
Walang katotohanan kundi ang malapay ng Jesus. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, dapat daw meron tayo, hawak natin niya. And the breastplate, yung kalasag natin dito sa harap, para hindi tayo tamaan basta-basta ng palaso. Amen? Ito daw yung ating righteousness. Lahat ng mga righteous na anak ng Diyos, because of the blood of Christ, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sapagat kung sa ating sariling righteousness, wala tayong righteousness na pagmalaki. But ang tangi natin may pagmalaking righteousness is by the grace of God. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, masasabi natin, nakakadama tayo ng banal na Espiritu ng Panginoon, nakakapuri tayo, nakasabi tayo, Father, Father, because of the righteousness, because of the grace of God. Amen? Amen. Ang sabi ng talata mga minamahal, breastplate daw natin yan. Tapos yung ating panyapak daw is gospel of peace. Grabe. Amen. At ang sabi diyan, yung shield natin, gagawin natin is the pananampalataya. Grabe sa bawat, isanag mo parati ang pananampalataya sa bawat palaso. At yung ating helmet, alam niyo yung helmet? Yung ginagamit ng mga mandirigma is the salvation promised to us. And the sword, kung paano mo gamitin ang panlaban is the sword that is the word of God. Amen. Kung titignan nyo, lahat dito mga minamahal, mula sa pantakip, lahat yan ay para protektahan ang katawan mo. Amen. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, para puprotektahan mo katawan mo, at ang tangi mong pwedeng pang saksak sa kalaban, it is the Word of God. Amen? So kapag nabarating yung mga pagsubok sa buhay na yan, at habang nandyan sa puso mo ang salita na mahal na Panginoon, anumang gagawa ng diablo, mga suligi ng diablo na yan, the darts of the devil. Amen? Ang sabi ng Biblia, kayang-kayang papagtagumpayan ng anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanong, bakit bumibigay ang Kristiyano? Bakit despite knowing all this, meron siyang faith, alam niya ang truth, alam niya yung pananampalataya, alam gospel peace, alam righteousness, bakit bumibigay pa rin ang Kristiyano? Amen? Oh, totoo yan mga minamahal. Kaya na po may salitang provocation eh. Amen? Basahin muna natin mga minamahal dito sa aklat ng 2 Korinto, ang kabanata ay 10, talata ay 4 hanggang 5. Lahat po muna ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa 2 Korinto, Kapitulo 10, versikulo 4 hanggang 5, ganito po sinasabi, sapagkat ang mga sandata ng aming pakikipaglaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta na siyang gumigiba ng mga maling haka at ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos at bumibihag sa lahat ng pag-iisip sa pagtalima kay Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang napakahalaga kapag tayo po'y makikipagbaka, alamin natin saan nagaganap ang labanan. Kapag ikaw ay Kristiyano, mga minamahal, at dumarating ang mga suligi ni Satanas, saan nagaganap? Ngayon ba? Katawan ko na ba ngayon? Amen? Ano sinasabi ng talata mga minamahal? For our weapons of our warfare are not carnal. Hindi daw carnal. Spiritual. Ha? But mighty through God to the pulling down of stronghold. Grabe. Hindi mo kailangan ng espada. Hindi mo kailangan ng armalite. Ang kailangan mo daw spiritual na weapon, pero napakamakapangyarihan na kayang gibain even yung pinakamatibay na stronghold ng kalaban. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Saan pa gagaling mga minamahal ang labanan, nangyayari ang labanan? Sabi diyan, casting down. Ano yung una? Imagination. Saan nagaganap ang imagination? Sa isip. Diba? Oh. And every high thing that exalted itself against knowledge of God. Saan nagaganap ang knowledge? Sa isip. Diba?
And bringing into captivity every thought. Yung pagmuni-muni mo ba? Saan yun nagaganap? Sa isip. To the obedience of Christ. Saan nangyayari ang labanan? Sa isip ng tao. Kaya maski na ang isang Kristiyano na nanahimik ng ganyan at hindi niya binabantayan ang kanyang isipan, lakad ng lakad yung isipan na yan, mamaya dyan umaatake si Satanas. Bakit eh? Tahimik lang naman si brother si sister pero bakit siya nalupaypay? Hindi natin nalalaman pala mga minamahal. Grabe na mga pagsubok yung kanyang naiisipan sa kanyang isipan. Nandyan lang. Hindi mo nakikita sa katawan. Amen. Pero grabe ang kanyang, kung ano-ano mga naiisip-isip niya, pasok niya. And even sometimes, meron tayong nababalitaan, mga gustong magpakamatay. Bakit? Meron daw sila naririnig na magpakamatay ka. Yung mga anxieties. Sabi nga nung ating mga kapatid, doon nagpapatuto siya. Nung ako'y nababaliw, ay talagang gusto ko na magpakamatay. Bakit? Kapag mayroon siyang mga naririnig saan? Sa kanyang isipan. Because mind, or in our brain, doon yung battlefield between the good and evil. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po natin mga minamahal, kapag inatake ang ating isipan, yung truth na pambigkis mo, magkakaroon ka ng pagduruda. Amen? Totoo pa kaya? Amen? Yung katotohanan na salita ng Diyos na narinig mo, na patotoo ng mga narinig mo, totoo pa kaya? Amen? Bakit? Saan natake? Sa isip. Paano yan? Yung mga, bakit ikaw ngayon, wala ka, nahihirapan ka, akala ko ba nagpapayaman, bakit ikaw wala kang pera? Amen? So kapag hindi natin pinantayan ito, mga minamahal, dyan tayo nadadali. Amen? Second, mga minamahal, kapag inatake ang ating isipan, mga minamahal, nagkakaroon ng pagdwindle ng ating mga righteousness. Yung ating pananampalataya, yung ating salvation, and even yung ating pagbigay ng word of God and our gospel of peace. Amen? So anong dapat gawin mga minamahal? Dapat daw mga minamahal ay bantayan natin yung battlefield natin, which is in our mind. Dapat nilalaman yan. Kaya nakita nyo, bakit kinakailangan magpuri? Upang na sa ganon ang ating puso at isipan, laman niya papuri sa mahal na Panginoon. Amen? Bakit kinakailangan magbasa ng daily devotion natin? Sapagkat upang na sa ganon, mayroon tayong nababasang salita na mahal na Panginoon na pagmumuni-muni mo the whole day. At pagdating ng gabi, sasabihin, salamat mahal na Panginoon, pinag-ingatan mo ako. Ngayon, magpapahinga ako, pag-ingatan mo uli ako hanggang bukas. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord! Yun ang dahilan kung bakit pray without ceasing. Even you are walking sometimes, even you whatever you do, mga minamahal, nandun dapat ang tinatawag natin pagkikipag-usap sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang bawat isang segundo na napabayaan mo yan, doon pumapasok yan sa brain natin na yan, yung kalaban ng Diyos. At yan dapat pag-ingatan ng mga anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, sometimes kapag alam natin yung katotohanan na God is our healer. Pero kapag nakita natin ang ating mahal sa buhay na talagang nandyan malapit ng mamatay, dahil sa karamdaman, nagdudwindle ang ating pananampalataya. Amen? Gaano man alam natin ang katotohanan about our salvation, but when we don't feel Him, kapag hindi tayo nakakadama ng kanyang banal na presensya, ay medyo magdududa na, papasok na sa ating isipan, totoo pa kaya ang Diyos? Amen? Mahal pa kaya ako ng Diyos? Our faith, kapag tayo po'y nakadama ng mga pagsubok sa buhay, mga minamahal, ating mga trials, yung ating pananampalataya humihina. Amen? And even things that we do that are right, so we could say righteousness,
Kapag tayo po mga minamahal ay nakikita natin marami ang sumusuway. Sometimes mas maganda yata sumunod na sa kanila. Naisip natin yun mga minamahal. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, panghawakan mo ang armor of God. And that, nagagawa lang natin yan kapag nababantayan natin yung ating mga isipan at pagpupuri sa Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Second, mga minamahal. Ang sabi ng pangalawa, mga minamahal, if you have a battle with non-carnal or spiritual battle, mga minamahal, kalaban ng Diyos, mga minamahal, anong gagawin? Elevate the battle. Amen? Elevate the battlefield. Meron tayo tinatawag na home court advantage. Amen? Ang magkalaban, malakas ang ahas. Kapag kinuha ng manok yan, yung agila ang ahas, at inilagay niya sa ere, nawawala na ng power yung ahas. Amen? Ganon din, mga minamahal. Habang nandito tayo, nakafocus tayo dito sa mundong ito, mga minamahal, napaka-makapangyarihan ng dyablo. Amen? Kaya anong gagawin? Elevate mo ang kalabanan. Huwag dito sa mundong ito. Amen? Anong gagawin? Pagkain, basahin natin mga minamahal. Colossians chapter 3, verses 1 up to 2. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Dito po sa Aklat ng Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 2, ganito po ang sinasabi, kung kayo ngay muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, huwag sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Ibigay ang palakpak na malakas para sa Diyos na buhay. Everybody shall praise the Lord. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, kung dito sa mundong ito ay makapangyarihan siya, elevate mo ang laban. Huwag dito, talo ka eh. Dito eh, malakas siya eh. Elevate mo. Na kung saan, mga minamahal, ang sabi diyan, set your affection. If you believe in Christ, seek those things which are above, where Christ is to the right hand of God. Next, set your affection on things above. Not this here. Amen? Kapag ang inisip mo parati yung ipinangako ng Diyos, ang sinasabi ng Biblia, walang laban si Satanas. Amen? Hindi kanya maguguyo tungkol sa kayamanan. Bakit? Ang kayamanan mo nasa langit eh. Hindi ka maguguyo tungkol sa karamdaman, mga minamahal. Bakit? Ay, pangako ng Diyos, yung nagpapagaling. Amen? Hindi ka maguguyo yung takot mo na baka ikaw ay mapahamak. Bakit sabi niya, pangako, call unto me and I will answer thee. Set things above. At sinasabi ko sa iyo, hindi magtatagumpay si Satanas sa pangalan ni Jesus. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano gagawin yan, mga minamahal? One, mayroon tayong sinasabi, mga minamahal, kung hindi mo kayang suntukin ang kalaban, tuhurin mo. Anong ibig sabihin ng tuhurin, mga minamahal? Idaan mo sa panalangin. Amen? Lumuhod ka. Kapag hindi mo kaya, ay, mahal na Panginoon, hindi ko kaya. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Lumuhod ka. Amen? When Christians start to kneel down, nanginginig ang kalaban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nagsimula kang lumuhod, mga minamahal, simple lang pa, I live for Jesus. Sabi mo, mahal na Panginoon, ikaw ang makapangyarihan sa lahat. Ibigay mong papuring una. Amen? Amen? Sapagkat pag nabigay mo papuri sa mahal na Panginoon, everything na hingin mo, kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang sinapakalaga niyan, mga minamahal, dapat ang sinasabi ng Biblia, kindly, dito sa Aklat ng Awit, ang Kabanata 64, talatay 1 hanggang 3, italon sa 7 hanggang 9. Amen. Aklat po ng mga awit, Kabanatay 64, talatay 1 hanggang 3, talon sa 7 hanggang 9. Amen. Ito po ang nakasulat. Dinggin mo ang tinig ko, O Diyos, sa aking hibik. Ingatan mo ang buhay ko sa pagkatakot sa kaaway. Ikubli mo ako sa lihim na payo ng mga manggagawa ng kasamaan, sa panggugulo ng mga manggagawa ng kasamaan, na siyang nangaghasa ng kanilang dila na parang tabak, at pinahilagpos ang kanilang mga palaso
sa makatuwid bagay ang masasakit na salita. Sa 7, ngunit pahihilagpusan sila ng Diyos. Amen? Sila'y masusugat ng bigla ng isang palaso. Sa gayo sila'y matitisod, palibhasat ang kanilang sariling dila ay laban sa kanila. Ang lahat na makakita sa kanila ay mga uuga ng ulo. At lahat ng mga tao ay mga tatakot at kanilang ipahahayag ang salita ng Diyos. At may karunungang kanilang bubuhayin ang kanilang gawa. Ibigay ang palakpak sa Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Everybody shout, praise the Lord. Anong dapat gawin mga minamahal sa una? Kapag tayo po mga minamahal ay may dumarating sa mga kinakailangang kalabanin na hindi natin kayang suntukin. Gawa ng kaaway, mga palaso ng kaaway. Ang sinasabi ng Biblia, unang-una, manalangin ka sa Diyos. Amen? Amen. Nung nanalangin mga minamahal, ang salmista mo, sabi niya, oh, hear my voice to God. In my prayer, preserve my life from fear of the enemy. Next. Hide me from the secret counsel of the wicked, from the insurrection of the workers of iniquity, who wear their tongue like a sword and bend their bows to shoot their arrows. Grabe, para panain ako. Anong kailangan gawin mga minamahal? Anong ginawa ng Diyos? Next. But God shall shoot at them with an arrow. Yung kanilang pana, babalik ng Diyos sa kanila. Malaman mo natin ang ating Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Huh? Suddenly shall they be wounded. Grabe. Ganun pala tayo pag-ingatan ng mahal na Panginoon. Lahat ng papunta sa atin ng mga palaso, ng mga ni Satanas, kayang-kayang salugin yan at ibabalik sa kanya ng mahal na Panginoon. Bakit? Sabi diyan, they shall make their own tongue to fall upon themselves. Silang gumawa nun. Sabi niya, all that see them shall flee away. Next, on all men shall fear, lahat na makakita, and shall declare the work of God, for they shall wisely consider of His doing. Yung mga Kristiyano na mga dumaan sa pagsubok, dumaan sa trials, dumaan sa karamdaman, dumaan sa kanuman lahat ng gawa ng palaso ng kaaway. Pag sinabi naman na Panginoon, kukunin ko yan, ibabalik ko sa dyablo, yung Kristiyanong yan, tatayo at magpapatotoo. Pasasalamatan niya ang Diyos. Amen! Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya pala mayroong patotoo. Amen! Dahil sa pag-iingat ng Diyos, yung palang palaso na dapat para sa iyo, sinasalo ng Diyos upang ibalik dun sa kaaway. Para lang pag-ingatan ang kanyang mahal na anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi natin yun mapana. Bakit? Espiritu siya eh. Pero pag dinaan natin sa tuhod, pag tayo nanalangin, maririnig ng Diyos. Sasaluhin ng Diyos ang mga pana na yan. Ibabalik sa sakay Satanas upang nang sa ganon, pag-ingatan tayo. Tatayo tayo na magpapatotoo. Sasabihin natin, pinagaling ako ng Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating wala Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Minsan, mga minamahal sa kay Arka na Noah, alam na natin ito. Bakit ang pintuan dun sa Arka nasa taas? Amen? Sapagkat kapag tayo po mga minamahal ay nandoon sa nakatungaw parati sa bintana. Amen. Basahin nga natin ito para sa mga ating mga minamahal na mga bisita. Dito sa aklat ng Genesis, ang kabanata 6, talatay 14, italon sa 16. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kapitulo 6, talatang 14, talon sa 16. Gumawa ka ng isang sasakyang kahoy na jofer, gagawa ka ng silid sa sasakyan at iyong siksikan sa loob at labas ng sahig. Sa 16, gagawa ka ng isang durungawan sa sasakyan at wawakasan mo ng isang siko sa dakong itaas. At ang pintuan ng sasakyan ay ilalagay mo sa tagiliran. Gawin mong may lapag na lalong mababa, pangalawa at pangatlo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tignan niyo mga minamahal. Next, sabi diyan. Make thee an ark of wood, rooms will make the ark, and shall pitch it within and without with pitch. Next. A window shalt thou make to the ark
and in a cubit shalt thou finish above. Bakit not side? Di ba ang bintana sa gilid? Amen? Amen. Tingnan mo yung mga barko ngayon, mga minamahal, nasa gilid, sa side. Pero bakit ang Noah's Ark above? Sapagkat kapag nasa bintana, nandyan na dumudungaw tayo at nakikita natin yung kaguluhan sa labas, doon tayo naaaburido. Doon nakakaroon tayo ng awa na di maintindihan. Doon tayo nakakaroon ng kalungkutan. Doon tayo nakakaroon mga aburido sa buhay. Amen? Kaya nice na mahal na Panginoon, mga minamahal, ang bintana ilagay sa taas. Bakit? Kapag gusto mong tumingin sa labas, tatingala ka, Diyos ang kausap mo. Manalangin ka sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag kang makaburido sa nangyayari sa kaliwat kanan mo. Amen. Amen. As long as you are putting on the whole armor of God and lifting the battle off the ground, sinasabi ko sa inyo mga minamahal, ang panalo ay sigurado sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Manalangin ka lang. Kaya nga sabi niya mga minamahal, bakit itaas mo yan? Huwag ka mag-aburito. Sometimes ngayon, ang mata natin mga minamahal is the doorway para doon sa doubts, doon sa takot, doon sa mga aburido sa buhay, dahilan para mawala yung pananampalataya at paglilingkod sa mahal na Panginoon. Habang nakikita mo yung mga problema na yan. Amen? Totoo yan mga minamahal. Kapag doon kayo tumingin sa mga problema, doon pumapasok yung tinatawag nating mga pag-aburido sa buhay. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay maglilingkod sa mahal na Panginoon, huwag mong tingnan ang anumang bagay na ikawawala mo sa Diyos. Ang tingnan mo ay kung paano ka pag-ingatan ng Diyos. Kung paano i-provide ng Diyos ang pangangailangan mo. Ang tingnan mo ay kung paano ka binibigyan pang araw-araw ng mahal na Panginoon na yung kabubuhay. Yun ang tingnan mo. Kung ang problema mo, yung kapitbahay mo nang gugulo, huwag mong pansinin yan. Amen? Amen? Mamaya nakikialam ka, mamaya kaaway ka na. Kasama ka na sa away. Amen? Ang sabi ng Biblia, leave everything to God. Amen? Amen? Do the simple thing, trusting God. And the hard thing na lahat ng bagay, leave that to God. Lahat. Si Moses, nung tumawid sila sa dagat na mapula, ang ginawa lang niya, itinuro nila niya tungkod. Sino naghawi ng dagat na mapula at yung dagat naging tuyong lupa? Hindi si Moses, ang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Do the simple things. Amen? Leave the hard thing to God. Amen? Kapag ikaw ay nagtiwala sa mahal na Panginoon, kaya nga yung palakpak na yan, that is simple thing. Yung pagpupuri sa Diyos, that is simple thing. Dumalo ka sa banda na gawain, may Biyernes, Miyerkules, Linggo, that is simple thing. Kung paano pagalingin ang cancer, leave that to God. Kung paano masolve na yung napakarami mong utang, leave that to God. Wala kang trabaho, namumroblema ka, may karamdaman naman, leave that to God. Do the simple thing, and that is following the will of God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. One last thing, mga minamahal. Paano mo matalo ang diablo, mga minamahal? Amen? Amen? Ito yung sekreto natin natutunan ng Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kindly, 1 Corinthians chapter 2, verses 9 up to 10. Beloved instrumentalists, please. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang Korinto, Kapitulo 2, talata 9. Kapitulo 2, talata po ay 9 hanggang 10. Dadapot gaya ng nasulat ang mga bagay na hindi nakikita ng mata at ninarinig ng tainga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay ni inihanda ng Diyos sa kanila na nagsisiibig sa Kanya. Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo,
ang malalalim na bagay ng Diyos. Ang tawag natin dyan, seeing Canaan through the walls of Jericho. Amen? Sometimes mga minamahal, di ba wala tayong time para basahin. Pagdating ng mga Israelita doon sa ilog Jordan, pagka-cross nila doon mga minamahal, sa totoo, naglakad din sila doon sa ilog ng Jordan mga minamahal. Pagdating nila sa kabila, minamahal, nakita nila, tanaw nila ang Canaan. Ang problema, sa gitna may Jericho. Amen. Amen. So, paano gagawin ko? Nakikita ko pagpapala. Pero may nakasara na Jericho. Amen? So, ang sinasabi ng talata, mga minamahal, leave all things, sapagkat yung mga ipinangako ng Diyos, hindi pa nakita ng iyong naked eye. Amen? Hindi pa narinig ng iyong tainga. Hindi pa na pumasok sa isip mo yung mga ipinangako na malapay nun. Amen? Kaya nga mga minamahal, sometimes kung ang pinaka-the best mo na gustong hingin sa Diyos ay Ferrari na kotse, hindi yan ang pinakamaganda sa isip ng Diyos na nihanda sa iyo. Kung ang pinakamaganda mo ngayon ay ikaw ay magkaroon ng maraming bahay na matataas, building, hindi yan ang pinakamaganda na inihanda sa iyo na mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Sapagkat hindi pa dumating sa mata, hindi pa nakita mga inihanda na mahal na Panginoon para sa iyo. Kaya kapag hindi mo nakabutan yung mga bagay na yan, meron kang panalangin, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng 1 milyon. Hindi dumating, huwag ka malungkot. Hindi yan ang pinakamaganda na regalo sa iyo ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga may word tayo na God knows best. Alam ng Diyos kung anong the best para sa atin. Amen? Amen. At ito ang pinaka-importante sa last verse, kindly, James chapter 2, verse 19. Kindly. Aklat po ng Santiago, Kabanata 2, talatay 19, ito pong nakasulat. Ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay iisa. Mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay nagsisisampalataya at nagsisipanginig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo, iisa ang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Amen? Mahal na Panginoon Jesus. Amen? Mayroong mga taong gumagamit ng Biblia, Kristiyano kuno, pero mayroong malaking Diyos, mayroong maliit na Diyos. Amen? Mayroong iba, mga minamahal, ang mahal na Panginoon Jesus, siya tao lang. Amen? Ang ilan, mga minamahal, sumasampa sa puno, sa kalabaw, hayop kung sino-sino. Pero sabi ng Biblia, hindi natatakot at hindi nanginginig ang diablo dyan. Kung ikaw ay naniniwala sa isang Diyos, walang ibang ating mahal na Panginoong Jesus, naniniwala din ang diablo. Ang masama, nanginginig pa siya. Walabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung gusto mong panginigin, lahat ng mga bumabato sa iyo ng mga palaso, maniwala ka sa mahal na Panginoong Jesus, pagtiwalaan mo siya sapagkat siya ang iisang Diyos na nagkatawan tao. Tayo pala dito tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang lakas sa akin, masaya kami sa aming tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Misalan pang may mahal, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay,
walang makapagpantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang lahi, pag-ibig mo'y para sa lahat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa amin po mga minamahal ng mga beloved viewers, sa oras na ito mga minamahal, ang lahat ng bagay na dinaranas ng tao, lahat yan, sabi ng ating napag-aralan, palaso ng kaaway. Ngunit huwag tayong matakot. Pagtiwalaan natin ang Diyos, walang ibang ating malapay ng Isus. Sa oras na ito mga minamahal, saan man kayo naroon ang makalagayan, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Walang imposible. Sa lahat ng ating mainiling, kayang-kayang tugunin ang ating Diyos na buhay. Lahat ang aking sabihin po ninyo mga minamahal. Sabihin, dakilang Diyos, amang banal, sa iyong pangalan, aming pinakamama na Panginoong Isus. Maraming salamat sa iyong mga salita na aming napakinggan. Nalaman namin gaano kami kamahal, gaano kami pinag-iingatan sa bawat araw. Sa oras na ito, meron kami mga pangangailangan, pisikal. Nais namin gumaling. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kami lang po mga minamahal. Dahil natin dumalangin mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Narito ang mga kapatid, tumanggap sa iyo. Sama sila naroon ang kanilang kalagayan. Tugunin mo ang kanilang panalangin sa mga kaparaanan. Walang imposible, hindi hadlang ang layo, distansya, upang di mo maabot ang kanilang pangailangan, mga Panginoon. Kapanalangin ang aming ginagawa ng Evangelista with Estrada, alam mo na minamal ang mga manggagawa. Pagalingin mo ang aming mga kapatid na may karamdaman. Baguhin mo ang mga kapatid namin kung nais magbago. Pumasok ka silang puso. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip na katotohanan. Isulat mo na kanyang pangalan sa aklat ng buhay, sa puna kanyang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ibigay namin itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At tayo na pituloy-tuloy na pumami naman sa ating mga panalangin. Tayo pumami na mahal ay dumalangin sa Diyos. Ating mga karamdaman, kung tayo may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo may mga problema, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Kung tayo may mga problema, dalawang kamay taas. Kung may mahal tayo sa buhay na sinatilapit sa malapit, dalawang kamay taas. Tayo lahat ay dumalangin mga minang, hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamalapit sa salita. Kapag aming marandan sa mata o espiritu, kami may kapalapalaya sila at nagawa ng kaaway sa oras ito sa pandalangin namin kailangan ng Evangelista with Estrada Alameda. Ay po minaman ng mga sama-sama naming sinasaway. Lahat ng mo niya makaramdaman. TB diabetes, cancer, COVID-19, leukemia, high blood, cast out in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway kami cast out in Jesus' name. Pagkababagay sa iglesia, cast out in Jesus' name. Palulupay-pay, cast out in Jesus' mighty name. Lahat ng on karamdaman, lahat ng mga gawa ng kawit cast out. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus cast out. In Jesus' mighty name. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Tayo po natin ito mga minamahal. Tayo lumundag 3 beses. Biyan ng panampalataya. Yung ating pong mapanlangin, ito po yung napakinggan ng Diyos at ating natanggap na. Amen? Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen, praise the Lord. Diyan po nagtatapos ang ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po dadako na po sa ating pong announcement.